Grabe no? Nabuhi. Sasagyanan, ito battery kay may kapalit ang kwarta ko. Amen. Huwag sasagyanan, mga isa. Balit ako kwarta. Ako silo-silo sa pero naman dawan na dito. Saling ka dito kay Jabo Camilo. Trabaho na. Nakaon yung mga sino-sino. Sabi kita ko TV. Daon kami sa iga, kwan. Yung sa pakit na yung kami, tingnan ang bigas sa mga kwan. Diba? Itaas na singin. Apante. Okay. Nagbaylo sigara. Ba't niya kayo nagbaylo? Nanay man nag-ilog ini. Na, ayaw na kong panusot niya niya. Pagkatlaw. Mga blaw. Hindi ko pinagsimbuha. Sige, handa ka tama. Sa nakaban nagdilibutan kaya ang sunod na butan. Magpakinti.